Well, nadismaya kami bagamat hindi naman na kami nagtaka sa magiging resulta ng mga botohan ng Committee on Justice. Inaasahan na namin 'yan. Makita mo naman umpisa pa lang ng filing, no, may mga barrier na, no. Dalawang beses namin 'yan dinala sa Committee on Justice, Secretary General bago na refer 'yan sa Committee on Justice. Kaya doon pa lang, no? Kaya yung nangyaring kahapon, no, na sabi nga namin immature yung murder ng aming impeachment. So, umpisa pa lang, preliminary pa lang, no? Hindi pa naman doon yung presentation ng mga factual evidence. Recitation pa lang ng mga ebidensya, no, nung aming complaint, yung betrayal of public trust na may tatlong acts, ay doon pa lang ay talagang sinikap na, no? Ipinlano na yata ng committee na talagang patayin ang aming complaint. Ma'am, nasabi po ninyo na inaasahan na po ninyo nung una pa lang na nag-file kayo ng impeachment complaint ay may pagharang na sa opisina ng Secretary General. So bakit po ninyo itinuloy yung pagpasa ng impeachment complaint kung inaasahan po nating papatayin din lang kalaunan itong impeachment complaint, Congresswoman? Well, hindi naman din natin pwedeng sagkaan yung panawagan ng taong bayan ng lahat ng sangkot ay dapat managot hanggang sa tuktok. Kaya sinikap pa rin talaga ng makabayan to the best of their ability, no, yung aming tatlong congressman sa makabayan na talagang idepensa at ituloy itong impeachment complaint. So hindi natin tinuloy pa rin namin kasi tingin namin ito yung tama, no? Tingin natin ito yung sasagot doon sa tanong na bakit walang big fish, no? At nakita namin na si Presidente Marcos, yung big fish dito sa korupsyon na naganap sa mga budget. Ma'am, yung pagdinig po kahapon, sa tingin po ninyo, naging patas ba ang pagtatalakay at paghuhusig o pag-discuss ng Commission on Justice sa mga alegasyon na nakasaad sa impeachment complaint, Congresswoman? Well, tingin ko wala nang patas dun kasi meron na silang plano talaga na patayin yung impeachment doon sa tawag nga nila pag nagsasalita yung iba mahal na pangulo 'di ba? So ano naman iaasahan mo doon sa magiging stand nila, no? At nakita niyo naman po umpisa pa lang noong presentation of facts. I mean yung sinasabi natin na recital pa lang noong mga factual evidence. Doon pa nga lang ay naglagay na sila bumoto na sila para sa authenticity daw nung mga noong mga facts na ipipresent. So hindi pa kasi doon sa stage na 'yon. So sa rules namin, sa rules ng Kongreso, sa impeachment, doon sa stage na 'yon, recital of facts pa lang. Yung presentation of facts ay ay doon pa sa next stage sana na tingin namin ay doon pa lang sinuppress na yung katotohanan. Pangalawa, nakita niyo naman may ilang mga kongresista na naghahanap ng mga ebidensya daw. Nag-submit kami ng USB, no, na nakalagay doon yung hinahanap nilang mga evidence. Even yung oath, yung under oath na affidavit ni Bernardo, no, nandoon yun. Kaya lang ewan ko ba sinasadya ba o hindi na ibigay sa mga miyembro kasi narinig natin ilang mga miyembro ang naghahanap ng ebidensya daw nandoon sa USB na isinabit namin kaya doon pa lang bias na yung committee. Opo, Congresswoman, lumalabas nga po na kulang umano sa sapat na ebidensya yung mga reklamong inyong inihain. So talagang sa tingin po ninyo ay ito'y isang estratehiya upang patayin talaga at wala talaga silang plano upang ituloy yung proseso at dumaan sa impeachment proceedings, itong impeachment complaints po natin. Una-una, hindi kami naniniwala na walang factual evidence. Meron yon.
kung itinuloy lang yon sa pangatlong stage no nung impeachment proceedings, maipipresent yon. Kaya lang nakita naman natin yung doon sa pangalawang stage pa lang no ay hinarang na no at nag-impose ng dagdag na rules na doon pa lang sa part na yon hinahanap nila yung authenticity noong mga evidence no. Kung wala pa silang hawak ng mga sinabit namin sa USB, hindi nila masasabi na wala kaming sinabmit o wala kaming mga evidences. So doon pa lang talagang ano no, talagang karamihan na ng mga membro ng committee ay kahit na hindi nakikita yung facts ay meron na silang desisyon. So umpisa pa lang. Kaya talagang ano no, talaga kung magtutuloy-tuloy 'yon hanggang doon sa presentation ng mga factual evidence, no, ay makikita ng taong bayan talaga yung pagpapatunay ng tatlong acts ng betrayal of public trust na nakapaloob doon sa aming impeachment articles. So, yun. Congresswoman, maliban po sa naging pronouncement ng ilang kongresista kahapon, may nakausapin po kaming isang abogado mula po rito sa Ilocos Norte at sa tingin po niya, yung nagkulang daw ay personal knowledge ng mga complainants patungkol sa mga reklamo at alegasyon kay Presidente Marcos. Any take on that, Congresswoman? Well, ang nakalagay sa rules, personal knowledge or authentic records and documents. Hindi lang personal knowledge. Kagaya nga ng explanation, kagaya nga sinasabi natin na kung lahat ng mga ebidensya puro personal knowledge, wala na tayong mai-impeach. No? At karamihan ng mga ng history ng impeachment sa ating bansa, wala naman dun solely personal knowledge, mga authentic documents, mga records. So siguro yung nakausap yung abogado, baka yung una lang yung inano niya, baka dapat banggitin niya rin personal knowledge or hindi personal knowledge and personal knowledge or authentic documents. Kami may mga authentic documents kami na kung pinakita lang, kung nakita kung pinigyan na kami ng pagkakataon na ipinesent yun, authentic yun meron yun makikita natin yan. Congresswoman, dahil po sa nangyari kahapon sa diskusyon nga ng Committee on Justice, may plano pa po ba tayong magpasa o maghain ng impeachment complaint? Well, as a matter of principle ng makabayan, kung ang sinumang impeachable officials ay tingin natin mapanagot doon sa kanilang mga hindi pagsunod doon sa kanilang oath of office, kasi ito betrayal of public trust, yung pagsunod mo doon sana sa yung oath of office ay ginampanan mo, ay magpapas pa rin kami ng impeachment complaint, sino man yan. No? Ito na nga, dahil talagang totaling papatayin na nga yung aming impeachment complaint, meron ng one-bar rule. No? Kung sakali na magpapas pa ng impeachment. So, kung magpapas pa kami ng impeachment against kay President, yan ay pag-uusapan pa. Pero next year pa yan kasi may one-bar rule yung pagpapasa ng impeachment. Dagdag na natin, Congresswoman, alam naman natin hindi lingid sa kaalaman ng publiko na maliban sa impeachment complaint kontra kay Presidente Bongbong ay naghain rin po tayo ng impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. So sa tingin po ninyo, same yung mangyayari kapag dumaan na po ito sa Committee on Justice, Congresswoman? Well, bagamat iba na yung composition ng Kongreso ngayon, pero mas marami pa rin sa composition ng Kongreso ngayon ay pumirma doon sa fourth impeachment complaint na ipinasa namin sa Senado. So dito meron kaming konting pag-asa. O kumbaga siguro meron kaming 60% na pag-asa na ito ay may tutuloy doon sa trial hanggang sana sa Senado. So umaasa kami at paghahandaan namin itong pagtalakay ng Committee on Justice doon sa ipinasa naming complaint against kay Sara Duterte, kay Vice President, dahil nakita niyo naman very extensive na yung pagtalakay na yan doon sa Committee on Good Government nung 19th Congress at yung mga document
ay authentic na yon, nakakuha kami ng mga authentic na mga na mga documents. At may mga rami doon, kahit ang miyembro ng Committee on Justice ay may mga personal knowledge. Kaya talagang umaasa kami na magiging iba naman siguro sana ang fate nitong impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Lastly po, Congresswoman, sa kabila po ng desisyon ng komite, ano po yung mensahe ninyo sa publiko, Congresswoman? Well, sa ating mga kababayan ng taong bayan, bagamat talo po tayo dito sa impeachment, pagpapanagot kay Presidente Marcos, kami po ay umaasa sa inyong, at tayo po ay magsasama-sama, sa sama-samang pagkilos lang po talaga natin, no? Mapapanagot na talaga yung ating sinasabi na lahat ng sangkot sa kurakot dapat managot hanggang sa tuktok. No? Magsama-sama po tayo sa February 25, malaking rally po ang idadaos ng mga civil society, iba't ibang progressive organization para ituloy ang laban natin sa EDSA. 40 years na yung EDSA pero nararanasan pa rin natin yung matinding kahirapan dahil sa korupsyon, no? At magsama-sama po tayo para singilin, panagutin yung mga opisyal ng ating gobyerno na sangkot sa kurakot.